imbag nga malong katatayo amin sa kabsat kat tiyempo na nga rodon ta intayo man nga agay dayog kat agdengat ti sasaon ni apo tat nga aldaw kabsat ka ay bak man nga rod ni Sister Hanelet ka iso ti magpapatikan. Amen. Intayo ti panagkararag ay ito ng kabsat. Bendito kang manakabalin nga Diyos, agyaman kami mananapo, ti dati nga bundaway ng pay mo. Domingo apo sa pinagkaykay sa amin, special unay apo, tas si kaapo, ti at kadagiti nagbabatan mi, kin si katirason na apo. Kung may kami mananapo, takter, tapos tay dayo da ka, kat itanok da ka. Kitawan mi apo, ti presensya magtaginayon kada kami, kat bendisyon ang mga titunggal baysa, kadagupan ka digiti agdingding nga, gagbuibuya apo, kakapsat mi di balasig ti taaw, sa dinuman apo nga parte, si tilubong tay handa, o apo, kidawon mi matken ka kasagidi mi dara ko kumida apoy pariknam tinay isang sangayan tinabara unay nga arakop mo ganayat mo kadakwada kastamat kada kami wenno Dios agyaman kami unay ken ka alang rod apo kidawon mi pay apo tinasantuan nga espiritu nga iso apo timangkad kada kami itital na tilina rag-o kadagsa kadagiti puso mi kabayatan mo Dios ken kami apo agsilbiken ka tinaytingal daw. Ngun apo, bendisyon na mapo dahito nga ramid mi. Bendisyon na mapo dahito nga ili, Father God. Bendisyon na mapo dagiti saom, dagiti kankanta, dagiti aramado mapo, dagiti instrumento, ima mi manapo saksa kami o Diyos. Titunggal may sa apo, bendisyon ang maawan, iti labas na. Agyaman kami ken ka o apo, madaydayaw pa. Unay ken maitantano ka, itinagan niya po may Jesus, dinawat kami na ito'y. Amen. Amen. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Kaya po lang tayo. Dahil tayo ti apo kakapsat. Babani ti panagkanta panagsala. Kakantaan tayo nga kanta nga ko na amangan alagragsakto. Ito lumay iti apo. Amen.
isalakan mo kada kami. Iti panangdalos mo kada kami, babalan iti napatay nga darang. Lord, we thank you. Tababan ka na gito'y apo, nailapsod kami, we are refreshed, we are renewed. We thank you, Lord God. Itutuloy tayo nga daydayawan iti apo kakabsat, babalan iti panangikan kanta, iti dagito nga pagdayo kan kuana. Ibaga tayo kun ni apo kakabsat, babaan ka dahito nga kanta nga ay ayatan tayo isuna nga sipod pa'y hinamamu tayo kun nagserbi tayo kan kuana kan ipaay tayo di aming nga biyag tayo kan kuana. Lord, we thank you, God. Hallelujah. Yaman kami, iti amin-amin, O Lord God, ngay papaay mo ka na kami, manipod apo, iti salunat mi, iti ragumi apo, kin karang iti ado nga pamedisyon ngay papaay mo ka na kami, isuga po na apo, nagtoy kami manen apo, at iti po, O Lord God, mangitantanong, mangidaydayo ken ka, O Lord God, proclaiming that you are good, great and mighty God that we serve, O Lord God. We thank you, Lord, for everything. And we give you back the highest praise and adoration, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Kanta yung matitagas nga pala po kaya. Amen. Katsyampunan kakabsat tapno ni sagana tayo, dagiti karamba tayo nga pagsakdo tayo, kadagiti sasawan niya ako kakabsat. Ay aba ko niti, ipan na nga maaramat niti dagiti nga daw. Pastor James. Hallelujah. Magandang happy Sunday everyone. Magandang araw, magandang oras sa bawat isa sa atin. Amen. So, ako'y labis na nagagalak sa pagkakataong ito na ang salita ng Panginoon ay maibahagi na naman sa pamamagitan ng
ating live streaming. At tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa lahat ng mga biyaya na iyong pinagkaloob sa amin. Unang-una, itong magandang kalusugan, kalagayan, na kung saan kami naman po ay nakakangiti pa lamang sa inyong biyaya, sa lahat ng mga napakaraming pwedeng maging dahilan na hindi na kami makangiti. Pero dahil sa iyong pag-ibig, dahil sa iyong labis-labis na pag-ibig sa amin, mga ginawa mo sa aming mga buhay, Panginoon, at ito, nandito kami. So salamat, Lord. I-bless mo, pagpalain mo yung salita at lahat ng mga puso na aabutin ng live streaming na ito. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Subukan nga natin Amen. Kailan lang, hindi lang sa television, hindi lang sa dyaryo, nakikita natin na maraming na-high blood, maraming na-stress, maraming nadidepress, at yung iba ay dahil hindi nila maalam kung paano i-handle yung mga disappointment sa buhay, they end up suicide o kaya tinatapos na nila yung kanilang mga buhay dahil hindi nila alam kung paano i-handle ito. So, sa hapong ito, magbibigay lang po ako ng simpleng mga steps na hango po sa salita ng Panginoon. Psalm 42, pwede nating basahin lahat, 1 to 11 lang naman ito. 42, beginning from verse 1 to 11. Ito ang nakalagay. As the deer panted after the water, may translation, iba yung water brooks, so panteth my soul after thee, O Lord. My soul thirsteth for God, for the living God. When shall I come and appear before God? 3. My tears have been my meat day and night. Yeah, this is actually the David personal experience in his struggles in life. So 3. While they continually say unto me, where is thy God? When I remember these things, I pour out my soul in me. For I had gone with the multitude. I went with them to the house of God with the voice of joy and praise, with a multitude that kept holiday. 5. Why art thou cast down, O my soul? Yung ibang translation, I am deeply dismayed or discouraged. They are relatives, these words. And why art thou disquieted in me? And why art thou, I hope thou in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance. 6. O my God, my soul is cast down within me. Therefore I will remember thee from the land of Jordan and of the Hermonites from the hill of Mizar. Deep calleth unto deep at the noise of thy water spouts. All thy waves and thy billows are gone over me. Yet the Lord will command his loving kindness in the daytime, and in the night his song shall be with me, and my prayer unto God of my life. I will say unto God, my rock, why hast thou forgotten me? Why go I mourning because of the oppression of the enemy? As with a sword in my bones, mine enemies reproach me, while they say daily unto me, where is thy God? Yung verse 6 at saka
verse 11, parehas. Why art thou cast down, O my soul, and why art thou disquieted within me? Hope thou in God, for I shall yet praise him, who is the health of thy countenance in my God. Amen. So, dito po kukunin natin yung mensahe sa araw na ito. So, una, titignan po natin yung sino ba ang sumulat sa bilang na ito. Ewan ko kung magkamali ako. Meron akong narinig na hindi chapter ang Psalm, the book of Psalm, Numbers. Kahit ano na doon, pwede, okay? So, who wrote, sino yung author? Actually, the author of this particular context is the sons of Horah, who were temple musicians and assistants. And the general theme of this, the whole 42, or number 42, or chapter 42 is actually a thirst of God. In Ilocano, the verse 1, kasug sa amawaw, nanayay, okay? So, a thirst of God, then, the central message is like this. When you feel lonely and depressed, meditate on God's kindness and love. Amen? Message na. When everyone appear to be struggling something or feel lonely and depressed, we simply meditate on God's kindness and love. Amen. So, papag-aralan po natin dito, titignan po natin yung mga mangilang-ngilang bagay about being upset or disappointments. Sino dito yung nakakaranas ng mga, yung na-disappoint ka? Ano ba yung disappointments? Yeah? Ano ang dahilan ng disappointments? Actually, disappointments is caused by unmet expectation. Meron kang plano. Ang gandang plano, oh. Pinag-pray mo pa, pinag-fasting mo pa. Business ito. Hindi nag-work out. Disappointed. Yo, nagkautang ka, yun hulugan mo. Pinag-pray mo yung magiging partner mo. Yeah. Hindi pa dumating. Ano ang nararamdaman mo? Hindi pa naman nadi-discourage. Nagkakaroon lamang po ng disappointment. So, when expectation is unmet, nagkakaroon po tayo ng feeling na disappointed. Amen. So, simply, don't panic. Don't give up. Be patient. Mga kaibigan, God is in control. Sabihin mo sa sarili mo, it's not yet over. Laban pa. Laban pa. Okay? Okay. So, there are few things that we can get from David experience. Di ba, in-express niya yung the whole, in-express niya. Una, yun doon sa verse 5. So una, you have to look inward. Hindi ka basta kung saan nakatingin. Kailangan, di ba, David asked, why am I discouraged? Dito sa translation na ginamit dito is, sabi ni David, why is my heart so sad? So, importante po yung titignan mo, yung tunay at actual na nangyayari sa iyong sarili. Amen? At yung ibig sabihin dito is, you need to learn to admit what you feel. Kung nai-love ka, sabihin mo kay Lord. Okay? Kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo sa Panginoon. Why? Because you cannot deal what you cannot acknowledge or what you don't acknowledge. Hindi magagamot ang isang bagay pag hindi mo
aaminin. Amen? So, importante po yung pag-amin. Halimbawa, dinala ka sa doktor. Meron pa ba? Nada. Ang problema mo, hindi ka makahinga dahil meron kang heart failure. Yung ano, tapos nandun ka, alangan naman na sakit ng ngipin ang sasabihin mo. So maging totoo ka para alam ng doktor ang corresponding na gamot ng iyong sakit. Amen? Maging open din tayo sa Panginoon. Amen? Ask God the root of the problem. Maging totoo, admit, acknowledge, kilalanin. Si David, inamin niya dito. Si David, umaamin sa kanyang nararamdaman. The Bible says, David says, I am deeply discouraged, but I will remember you. Kailangan, alam natin, ano ba yung nararamdaman natin? Does it has something to do with anger, envy, unforgiveness, pride, physical and mental fatigue? Pinag-usapan natin noon. Ano ba yun nung nangyayari sa'yo? Importante, honest tayo sa ating nararamdaman, ina-acknowledge at be open up sa Lord. Hindi kung kani-kanino ka magsumbong. Kaya ang pangalawa, so una, look inward. Pangalawa, we need to learn to look upward. David said, I will put my trust, I will put my hope in God. Verse 5, and I will praise Him. Mga kaibigan, importante po na tama yung tatakbuhan at pagsusumbungan natin. Importante po na nandun yung tiwala. Pinag-aralan namin kagabi yung faith. Faith ni Bartimeo. Faith has something to do of what you believe on what God says. Yung pinaniniwala mong sinabi ng Panginoon. So, amen, focus sa Panginoon lamang. Amen. Focus, look upward. Amen. Kung saan tayo nagsusumbong, tumatakbo. Mamaya yung nalapitan natin, imbes na i-encourage ka, i-discourage ka, pipirahan ka pa. Amen? So ulitin po natin, imbes na mag-focus tayo sa discouragement, mag-focus tayo doon sa Diyos na nakakaalam ng solusyon. Mag-focus tayo sa Diyos na nakakaalam ng way out. Anak, dito ang way out. Anak, ito ang gawin mo. Kaya napaka-importante yan. Ipag-pray mo. Anong sasabihin natin? Sasabihin mo sa Lord. Number 3. So, don't look inward. Look inward, look forward, upward, and maganda nga rin advice ito. Remember, kaya sabi ni David, but I will remember you. Remember God's past faithfulness. David said, I am deeply depressed, but I will remember you. Diba minsan humihingi lang tayo nung unang panahon sa amin, merong mga bata pa kami, may isang kaibigan na nagkaroon ng bike. Di madalang kami makakakita ng bike doon sa baryo-baryo. So, lahat kami ay gustong mag-learn ng mag-bike. Ignorante. So, nandun na yung wish na yung puso namin na, pinsan, siguro magkakabike nga rin. Di mo ba alam na bike lang hinihingi mo? Ngayon, naging 4-wheel na. Extra. Amen? Ibig sabihin, very powerful yung babalikan mo, yung kabutihan ng Panginoon na ginawa niya sa iyo. At sasabihin mo,
Kung kinaya ng Panginoon na sinuply yung aking pangangailangan noong bata pa ako, noong nasa eskwela pa ako, gagawin din niya ngayon. So makakatulong po yun. That's why David said, I will remember you. Amen? Babalik tayo sa Panginoon. Babalik tayo sa alaala o matatandaan at pagbibigay confidence kasi yung pag-aalala natin sa mga nakaraan. Number 4, remember. Parang hindi tugma ito. You don't need to understand. May panahon na hindi natin naintindihan ang nangyayari sa ating mga buhay. Nakarinig na ba kayo ng taong nagsabi, hindi ko alam, hindi ko maintindihan ang aking sarili. Di ba? Minsan, ikaw mismo, hindi mo naintindihan yung sarili mo. Si Pablo nga ang nagsabi, yung mga bagay na gusto kong gawin, siya yung naman ang hindi ko nagagawa. Yung mga bagay na ayaw kong gawin, siya naman ang aking nagagawa. Si Pablo na yun how much more sa atin, di ba? Parang, naintindihan mo, ayaw mo nang ma-inlove, pero parang na-inlove ka, parang gano'n. Amen? Na hindi mo naintindihan. Parang nawawala yung gana mong kumain, pero pag nakareceive ka ng good message galing sa kanya, sumasarap yung kain mo. Amen? So the point here is, hindi dahil hindi mo nafi-figure out o kaya hindi mo pa nakikita talaga yung gusto na ipakita ng Panginoon, hindi ibig sabihin na wala siyang gagawin. Kaya nga sabi, you don't need to understand. Hindi mo ka maintindihan, hindi mo na dapat pipilitin pa. Bakit? Because Romans 8:23, God causes all things to work together for good. 8:28, to those who love Him. Kaya nagtataka ka na lang, nag-post yung isang uncle kong pastor. Sabi niya, third anniversary ng church na nila ngayon, sabi niya, salamat Panginoon at noong una hindi ko naintindihan na yung old church namin ay nasunog. Nasunog yung church nila, yung maliit pa na. Ngayon, biglang pinalaki ng Panginoon. So, hindi pa natin naintindihan. Amen? Pwedeng yung struggle na pinagdadaanan mo ngayon ay parte lang ng plano ng Panginoon. Para ikaw ay, kasi ang struggle pwedeng test. Nangyari yan kay Job. Pwedeng training. O test. Training natin. Na dapat nating pagdaanan para magkaroon naman tayo ng bersikulo. Kasi maganda mag-testimony. May lakas kang magsabi ng God is good kung naramdaman at naranasan mo talaga ang kabutihan ng Panginoon. May lakas at kapangyarihan yung pag-testify mo na ang Diyos ay ang sumama sa iyo sa struggle at para ikaw ay magwagi. Ma-overcome at magiging winner ka sa lahat ng mga laban. Amen. Then, panghuli, kung nararanasan natin ngayon ang mga ito, mga kaibigan, sabi natin kanina, relax lang, ipaubaya natin sa Panginoon, at isa sa mga importante ay, don't give in to bitterness. Kasi kung na-down ka, na-frustrate ka, at walang sagot, kung minsan hindi mo alam kung sino yung kanino ka galit, may nagkikimkim ka na ng pait sa loob. Hindi healthy yun. Hello? Diba? Babalik ka sa pangalawa. Pangalawa ba yun? Yung kailangan open ka sa Panginoon, acknowledge mo. Gusto nga ng Panginoon na details Lord.
Wala akong tsinelas. Gusto ko ng bagong pantalon. Gusto ng Panginoon, detalyado. Amen? Di ba, lesson natin kagabi? Diyos siya, bakit tatanungin niyo pa niya si Bartimeo? Kung ano ang kung ano ang kanyang kagustuhang mangyari sa kanyang buhay. Gusto rin ng Panginoon na manggagaling sa ating mga bibig. Amen? So, huwag nating iwanan ng isang bagay na punong-puno ng kapaitan. Dahil hindi maganda. Mapait. Pwedeng panggamot. Pero huwag hindi ka makatulog, hindi ka Okay? So, kasi mga kaibigan, sa verse 31 doon din sa Romans, doon natin mababasa na, if God is for us, who can be against us? Amen? Importante. They are connected each other, yung mga points natin. Look upward. I trust in the Lord, sabi ni David. Sa Kanya lang tayo, I will put my trust, or I will put my hope in God. Because if God is for us, who can be against us? Mga kaibigan, lahat ng nandito, nakikinig sa amin. Ewan ko kung nasaan tayo ngayon. Ewan ko kung may mga na dumadaan sa pagsubok sa buhay, disappointment, discouragement, nadidepress, nawawalan ng pag-asa sa buhay. Mga kapatid, sabihin ko sa iyo, tularan natin ang naging attitude ni David. Nagtiwala siya sa Panginoon. Maraming offer ngayon na pwedeng gamot dito o advice doon o ano. Ang pinaka-the best na advice ay yung manggagaling sa ating Panginoon. So, regardless, gaano man kalalim, kung ikaw man ay nasa isang, yung pit sa Tagalog? Hukay. O level ng iyong struggles na nararamdaman sa buhay. Isa lang ang gusto kong ipaabot sa iyo, mga kapatid. God is with you. Amen. Kasama mo ang Panginoon. I-declare ko ang Panginoon. Ang Panginoon, ang Diyos, ang iyong pinagkatiwalaan, ang Diyos ang naghari sa iyong buhay, sa iyong pamilya. Ang mga disappointments na ito, sasabihin ko sa iyo, magiging blessing. Magiging open door ng mga opportunity. Kaya mamaya magiging living testimony at bakit natin pinagdadaanan ng mga pangyayaring ito. Huwag po tayong mag-alala. Baka lesson nga ito sa bawat isa. Because God says, all things work together for good. All. Ibig sabihin, mapait man o parang hindi maganda, unfavorable sa tingin mo, uncomfortable, hindi magandang tingnan, isasama ng Panginoon yan sa kanyang plano. And at the end, napakaganda talaga naman. Amen? Na, ulit-ulitin natin yung tema. Yung sinabi ni David, I am deeply, napakalalim, I am deeply discouraged or dismayed, but I will remember you. Amen? Kung paano niya tayo iniangat, paano niya tayo binigay yung mga pangangailangan natin sa mga nakaraan. Kung paano siya gumawa ng himala sa nakaraan, sigurado, pwede rin niyang gawin sa iyo ngayon. Tayo manalangin. Ama naming mapagmahal, salamat sa
karanasan ni King David na aming pinag-aralan ngayon. Na si King David ay dumaan sa mga malalalim hamak na pagsubok sa buhay. Pero tumingala siya at nagtiwala siya sa iyo, Panginoon. Nag-open up. Kinilala niya ang kanyang nararamdaman. Hindi siya nagkunwari. Lord, help us to be honest of what we feel. Lord, anuman ang pinagdadaanan ng bawat isa, yung mga kapatid namin na nakikinig ngayon, ikaw lamang ang pwede naming takbuhan, lapitan, Panginoon, dahil ikaw ay unlimited in favor, Panginoon. Hallelujah. Salamat sa lahat ng mga iyong pangako na iyong ipinagkalob sa inyong mga anak. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Magandang araw sa bawat isa. God bless. Enjoy the day. Nagiti pagyaman tayo di Apo kang sagsagana da pastor ganito dito sa Carias kay ipaidang tawag na din niya. Ipaidang special. Magkita ka na. Aha. Okay, so sino si Other Team? May padayak-yak ng testimony. Kaya po, kabsat ko ngayon. Natao? Kaya't kumot nga padayak-yak, kung i-testify, kung nagsipamilya, may kakabsat at nagtakol unay. Di asawa ti buridot may kakabsat ka nakaraos mo naganakan. Mamati kay nga ta, makisarsalita pala, madamdama ka nukot kumtar di anak nag kunana ang ganak. Nalabayan nga nakadaanan di birthing center kabsat ka naganakan. So, gaputi kunana di ti kabsat ko, nga gaputi kararag yumanang nakaraos nga nagalisto. Imbis nga 30 pa ilang. So nga, ay naman ti ako kabsat ta, amoy nagdakkulan iti maramid iti kararag una, nakakaskas daaw iti Diyos. Nagiti daduma, dadwal daw magpapasikan. Siya, talo. Uray lang na magmagaan. At damot kakabsat, di pa nagpasikan, naganakan. So nagmayat unay. At damot kakabsat, pa-check up ko, naganakan. Yung dito, kung namin yung istorya lang, hindi kakabsat, yung talaga ti ulit ti pamilyami na padasa na. Amen. So ang yaman kami ti Apo, may sama nun nga talagang real and powerful testimony para makaiday-dayawan ti Apo, madaydayan ti Apo. Amen. Hallelujah. Kuha ti dayo kini Apo. Di nakakmot ay healing through prayers, di ba? So, na-hospital ba ni mother ko at the same time sa Pilipinas. Pero my mom is already living a bonus life. 83 is a bonus life in the sight of God. So, ang mother ko ay awa ng Panginoon, nakikipag-away na naman siya ulit sa akin, in a good sense na malakas na naman siya. Ako naman po ay lumanas ng unexpected talaga na headache, na biglaan. Kaya po ako nagpa-doktor dahil ang tanong ng doktor, yung daw pong pagsasakit ng ulo ko na biglaan ay something na might be more dangerous dahil
ang sakit daw sa ulo na gradually is just like parang migraine, parang ganun o ano lang. Pero yung biglaan daw kasi is something na danger. So, pina-CT scan, linumbar puncture ako. So, nag-in and out din po ako ng ospital. But through the prayers po ng mga kapatiran, di ba? Yung, kasi ang prayers po talaga napakalaking factor po yan sa kahit na anong pagsubok meron tayo sa buhay. Gaya nga po ng preaching ni Pastor, di ba? Pag tayo dumadanas ng disappointments is titingin daw po sa taas means it's a sign you have to pray. Diba? So, magpipray ka sa sarili mo at nakakatulong din po yung may grupong ganito because hindi ka na nag-iisa to tackle your problem of disappointment. It's good to have a family that prays together. Diba? Nakakatulong po yon. Kaya no man in an island, kung mag-isa ka, yun, 3 heads is better than 1. So, to God be the glory po. Binabalik ko po yung papuri sa Panginoon. Napakaganda po yung power ng prayer. Kaya salamat po. To God be all the glory. Pang panunod na rin mo kumakda. Itakalatan kita. Ala kargado. Sa hindi amin nga parte ti biyag tayo makita tayo ti kinaimbag na uray ka dagiti tiyempo nga dagiti anayon tayo dagiti tiyempo nga agladladingit tayo tiyempo nga marigregatan tayo ammo tayo nga ti apuhan natin nga baybayan at dati napasamak kanyak di 2 weeks ago dati plinano mi nga aramiden in kararag mi in Quality Church kararag ijay ngam at the end han nga nagbalin. So disappointment iso nga mabendisyon na nakijay mensahe tatay ta padas ko dayjay. Kadto kitaan no adda ka dayjay tiyempo na ditoy kanigid ko kasla iyar arasaas ni Satanas ento datay ayan na datay Diyos mo. Kunan na mo ditoy bangir kasla iyar arasaas ti Apo haang ka nga baybayan. Kuna naman ang tibangir, kuna na nakapoy deta Diyos mo, haan nakamot nga matulungan. Kuna naman tibangir, de saok, kuna na inaramid ko tilubong manikod laon ti saok. Na naindak lang ti Diyos. Kuna naman ang ti Diablo, ay panawam kat diretan nga pamating ta saan da ka na matulungan. Kuna na ti Apo iti sa una agkalit ka kanya. Ijay ko nga tiyempo nga na-realize nga nagdakkel iti importansya iti pannakaammo iti sa una Apo Diyos. Nagdakkel iti importansya agsipod ta ijay sa una ijay mo nga maammo ti Diyos mo nga naindakla. Amen. Iso nga itong tiyempo gayam nga addakan iti panagduwa-duwa ijay na ka nga ipalagip tapno tumibgar ka. So madaydayo ti Apo agsipod na nalasatak dayjay nga testing na nalasatak dayjay nga panaka-disappoint kad lumambay sa antay nga sumbatan ijay wagas nga kayat ko dayjay daw dawatag ang mukha ti Apo na napipintas niya paena. Amen. So madaydayo ti Apo. Amen. Amen. Agyaman akmat ka ni Apo iti panangagas na kanya kakabsat ta makunak nga pinarswanak na special. Special ti amin nga wagas ta. Special pa iti amin nga panag-regularity Pinagbinulan. pinagbinulan regular nagbisita. Kat agyaman ak ti Apo tate amok lang no mabayag man lang nga mabayag manan nga maaramid kanyak DJ nga naimbag ti Apo ta dadadagit yung paay ng doktor tapno mangtaming kanyak kat mangtulong nga iso dati maaramat. Kan may sapi kakabsat ti unos iti detoy sa mabulan kat duwa nga lawasan kakabsat nga nasurok nga makabulanan kan duwa lawasan nga matest-testing nga kiti trabaho. Ta adadagit ti disappointments kan dismayed nga marandarana sa kakabsat nga
imbaglakit din ta ipapayanak ni Apo iti pan nakaawat ken no kumasiguruhan nga naunag iti pan nakaamok kadagiti sasauna ket alistuak lang nga mayalalon iso nga han nga makita kanyak nga dati problema kasjay nga agkurkurangan na ti kasapulan kas lakas jay kakabsat nga madlaw ta DJ nga road rag-oken ayat nga papay na Apo kanyak ket iso ti cover ka dagiti ken adadaman dagiti dinawat ko kini Apo nga hanapay nga naited ngam adadomad dagiti inted ti Apo kanyak nga hangko nga dinawat kanya na. So God blesses me more than I deserve ket kukwa na amin ni Apo Diyos iti dayo kakabsat. So dapay kakabsat Amen. isangwanan da pastor ka ni Tito ta mangipaayda iti kanta habang imarmarcha tayo dagiti pagyaman tayo ti Apo. Nakalanday nakalanday May labang, magkabilang buhay. Para di Apo. Yan ay saksak mo din. imanang hanin makamuyan na. Te, Aji pag-ipipan basket. May ka to. Ano ka kasi doon? Muna sila. Kanta kami? Ale, bukas Ipaulo din tayo, Miket. May isang request. Lord, come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without clouds, darkness glow. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot live. Second stanza. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot live. Come fill my world. Come fill my world. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without ears, we cannot hear. Without friends, we cannot share. Amen. For the friends. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot live. Si Jesus ang lahat sa buhay.